our topic is personal protective equipment or in short PPE ano nga ba yung PPE? so yung PPE ito yung ginagamit ng mga construction worker na pananggalang as for their own safety so merong iba't ibang klase ng PPE para maproteksyonan yung ating kaligtasan at kahit sa construction ang PPE ay ni ng ating mga safety officer. So mandatory batas ito sa construction. So number 1 PPE ay yung hard hat o yung helmet. So tong hard hat ay protection sa ulo or head protection. So kailangan ito ay nasa standard at tama rin yung paggamit para maproteksyonan yung ulo. Kasama nito yung chin strap. So kailangan ikabit ng tama yung chin strap at yung pit o sakto ang pagkakabit. Dahil ito ay proteksyon sa anumang bagay na pagkahulog. Kung halimbawa mahulogan tayo ng mga matitigas na bagay, mga scrap metal or debris or pagkauntog or madapa bumagsak so meron tayong head protection so mahalaga na lagi natin susuot yung ating head protection pangalawa yung eye protection so sa eye protection meron tayong eye goggles merong clear glass merong dark glass so meron ding goggles para sa iba't ibang trabaho So, kailangan lang una, nasa standard yung ating goggles. Merong emboss ng ANSI C87 Plus. So, ito yung nasa safety standard. So, ang clear glass natin, kailangan ay ginagamit din ng tama. So, hindi lang nakalagay sa ilong, hindi nakalagay sa bulsa, hindi lang nakakuwenta sa leeg. So, kailangan tama rin ang paggamit paggamit ng clear glass para maproteksyon na lang tama ang ating mga mata so kailangan close yung gilid niya so yung pagka plastic nya nasa standard pangatlong protective equipment is yung face shield so yung face shield, ito ay mayroong visor at mayroong bracket so ito ay nilalagay sa helmet pwede rin nakadirect sa ulo so kailangan yung face shield natin tuwing mag, tayo magkatrabaho ng mga trabaho ng mga pag-grind. Mga alikabok may mga tumatalsik ng mga small particles. So kailangan natin ibaba yung face shield o gumamit ng face shield. So kailangan din malinaw yung ating visor para hindi makaapekto sa ating paningin. Number 4 is hearing protection. So yung hearing protection, ito yung nilalagay sa tinga pang cover. Is magkaroon ng higher decibels So, hearing protection. So, merong earplug at meron ding earmap. So, pag sinabing double hearing protection, kailangan merong kang earplug at merong kang earmap. So, requirement din sa na sa mga grinding works o pagmamaso, yung mga, mga na trabaho. Five is breathing apparatus. So, sa larangan ng construction, maraming hazard. Andiyan ay mga lumilipad na mga maliliit na bagay, mga nahuhulog. So, sana na diyan yung alikabok. So, meron tayong breathing apparatus. Kailangan nasa standard yung ating breathing apparatus or yung canister mask. So, kailangan natin pangalagaan yung ating respiratory. Dahil sa haba ng panahon sa ating pagtatrabaho, yung ating bagay matektuhan lalo na sa mga oil and gas industry o yung may mga chemical may mga chemical hazard may mga fumes number 6 is full body harness or safety belt so ang mga worker kailangan pag nagtatrabaho sa working at height or elevated area so kailangan naka full body harness para sa kanilang kaligtasan kailangan nakasuot ng tamang harness at nakahook sa lanyard ito yung pangsagip pangsagip na lubid o pangsagip tali or sinturon pangkaligtasan so kailangan natin yung inspeksyon yung ating full body harness araw araw tuwing ito, yung ito yung ginagamit kailangan ni check natin yung mga damage nya kung merong cuts or mga stitches na sira yung hook kailangan din inspection kung active ba yung safety lock nya yung carabiner so lahat ng accessories kailangan kine-check natin araw araw pang pito reflective vest so reflective vest ito yung damit na sinusuot pang sapaw na meron siyang matingkad na kulay at merong reflector so ginagamit ito sa mga madidilim na lugar or mga lugar na kung siya maraming tao para umagaw ng atensyon. Pangwalo, fire retardant cover all or yung cover all at pit. So yung Thailand nito ay fire retardant. So ito yung requirement lalo na sa mga refinery sa mga li live refinery or mga shutdown works. So napaka-importante nitong kasuotan dahil pirated siya, hindi siya madali masunog. At isa pa, cover all siya. Ibig sabihin, wala siyang up and down na putol. So ito yung pangwalo, pirated dan cover all. Pang-sham. So yung pang-sham ito yung foot protection or safety shoes steel to safety shoes. So, kailangan sa construction work, yung safety shoes natin ay merong bakal sa dulo. So, in case na mabagsakan, meron siyang naka-shield na bakal. So, ito yung foot protection. Number 10 is hand protection. So, yung hand protection, ito yung working gloves. So, pag, pagka nagkatrabaho tayo, kailangan nakasort din tayo ng working gloves para maproteksyonan yung ating mga kamay lalo na yung balat at yung mga dumi or contaminated na maraming bagay so ito yung hand protection at gumamit din ng iba't ibang klase depende sa yung trabaho ng mga hand protection dahil mayroong mga hand gloves na para sa mga nagkatrabaho about sa welding or yung welding gloves meron din sa construction works at meron din rubber gloves para sa mga electrical works so ito guys yung topic natin para sa personal protective equipment so reminder lang na kailangan yung PPE ay ginagamit ang tama para yung kanyang

Afraid to leave this out, We got this far, don't know how.